Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bagwis. Walang eksaktong taon. Nagkarlan, Laguna. Noong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Bagwis sa dulong parte ng Nagkarlan. Napakalapit na nila noon sa bundok ng Banahaw, kaya naman kabilang sila sa mga taong sinasabing nagtatangan ng lihim na karunungan. Pero ayon sa kanya, marami sa kwento ng mga taga-baryo ay pawang imbento at haka-haka na lamang. Hindi totoo na nagtatangan sila ng mga mutya, gawa ng ang mga magulang niya ay pawang mga ordinaryong manggagamot lang. At kaya sila nakatagal ng ganoon sa lugar na yon ay dahil sa kaalaman nito pagdating sa mga pangontra laban sa mga nilalang at kampo ng kadiliman. Gamit ang kapangyarihan ng kalikasan, nakakagawa sila ng mga sangkap na pinangingilagan ng mga aswang. May mga sangkap din para sa mga engkanto at mga pangontra sa pambabagat at panliligaw. Dagdag pa niya na, matagal na itong pinag-aaralan ng mga magulang niya at sa loob ng 2 dekadang pananaliksik, hindi maipagkakailang nagtagumpay sila. Kaya kahit dumarating ang panahon ng pag-aani ng mga nilalang na nakatira sa San Cristobal, walang nangyayaring masama sa kanila. Nabanggit pa niya na sa edad niyang 10 anyos, nakakita na siya ng pangkat ng mga aswang na halos buwan-buwang dumaraan sa kanilang tahanan. Yung iba kasi sa mga ito lumilipad, habang ang iba naman tumatalon sa mga punong nasa gubat. Dagdag pa niya na, magmula noong nakita niya ito, mas lalo na ring dumami ang mga nilalang na kanyang nasisilayan. Kaya sa edad niyang 18 anyos, mulat na siya higit kanino man. Gayunpaman, sa kabila ng mga kaalaman niya, hindi niya ito ipinagsasabi. Kabilin-bilinan ng tatay niya na kapag pumupunta sila ng baryo, umakto sila ng normal. Wala dapat makaalam sa kanilang mga nakikita para hindi sila mapahamak ni mapag-isipan na nasisiraan na ng bait. Mariin din itong inilahad na sino man sa kanila ang lumabag sa ganoong batas ay ora mismong itatakwil sa kanilang pamilya. Nang marinig ni Bagwis ang tungkol dito, minabuti niyang sumunod na lang kesa magmatigas pa. Alam niya kasi na nagsasabi ng totoo ang kanyang ama dahil kilala ito ng mga malalapit sa kanila bilang taong may isang salita. Magmula noon, maigi niyang tinandaan ang lahat ng ipinagbabawal nitong ipagawa. Ayon sa kanya, 1 beses sa 1 linggo, bumababa sila ng baryo. Hindi para magbenta, bagkus ay para maghatid ng mga karne ng baboy ramo. At ang kapalit ng mga karneng yon ay ang mga limitadong produkto na nakukuha ng pinagpapalitan nila sa mga manlalako. Yun ang habol ng kanyang mga magulang sa kadahilan ng hindi ito basta-bastang naibibenta sa baryo. At kabilang sa mga produktong yon, ang magagandang uri ng bigas at ang ipinagmamalaking kape ng norte. Paboritong-paborito ito ng tatay niya, kaya nakahanda itong magbayad ng malaki para lamang makatikim ng mga hilig nila. Matapos ang palitan, agad naman silang umuuwi. Pero minsan dahil sa nahuhuli ang mga manlalako, nagagawa nilang tumambay ng baryo. At para hindi basta-bastang maburyong, naglalakad-lakad sila kasama nung anak nung lalaking pinagpapalitan nila ng mga produkto. Ganun palagi ang kanilang ginagawa, hanggang sa kalaunay nasanay na sila sa baryo. Noong una, tahimik at mapayapa ang pagtingin ni Bagwis sa lugar na yon. Pero habang tumatagal, dito niya napagtatanto na mas marami pala ang naninirahan ditong tao na may kaalaman pagdating sa lihim na aral ng kaliwa. Kaya niya nasabi ang tungkol dito ay dahil sa naranasan niya at nakita niya mismo ang mga nilalang na yon. Ang iba sa kanila, nagpapanggap ang nagkakawang gawa, habang ang iba nakagawian ng magpanggap bilang mga albularyong nagbibigay ng milagro at pag-asa sa mga tao.
Ngunit sa kabila ng ganoong kabalbalang nangyayari, tila bang hindi ito napapansin ng marami. Gusto niya nang isumbong ang tungkol dito sa kinauukulan, pero nababahala siya na baka hindi umayon sa kanya ang pagkakataon. Kaya sa halip na makipagsapalaran, mas pinili niyang ilahad ito sa kanyang mga magulang na alam niyang handang makinig sa kanya anumang oras at pagkakataon. Isang hapon, nang makauwi na sila dala-dala ang mga produktong iniutos ng tatay niya, naglakas loob siyang kausapin ito ng pribado. Habang abala ang kanyang mga kapatid sa paghahalungkat ng mga dala nila, niyaya niya yon sa likod ng bahay upang mapag-usapan ang tungkol sa mga pangyayaring nagbibigay sa kanya ng dagok at pagkabahala. Tay, pasensya na ho kayo pero mukhang may kailangan kayong malaman. Noon ang sabi niyo sa akin, nakatira sa bundok ng San Cristobal ang mga demonyo. Pero nang makita ko ang totoong sitwasyon sa baryo, hindi ako naniniwala na totoo pa ito. Mas marami ang mga demonyo sa baryo, Tay. Oo, mahirap itong paniwalaan pero nasaksihan ko silang lahat. Umiiral sila at namumuhay sila kasama ng mga ordinaryong tao. Seryosong wika niya sa tatay niya. Mariin din niyang inilahad na kung hindi yun kumbinsido, nakahanda siyang samahan ito pababa upang makita nito ang totoong sitwasyon. Ngunit nang marinig yon ng tatay niya, kapansin-pansin ang pananahimik nito. Hindi yun kaagad sumagot habang patuloy lang siya nitong pinagmamasdan. Ilang minuto pa ang lumipas. Napabuntong hininga lang naman ito, kasabay ng pagsagot nito ng, Tama ang sinasabi mo, anak. Naniniwala ako dahil maging ako man, alam ko ang tungkol sa ganyang kalakaran. Pero sinasabi ko sa iyo, hindi sila ang dapat nating katakutan. Marahil namumuhay sila kasama ng mga tao, ngunit wala naman sila rong inaargabyado. Hayaan mo lang sila. Ang importante, wala kang ginagawang masama. Sanay na rin ang mga yan sa komunidad, kaya hindi kanyan basta-bastang gagalawin. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad siya nitong inanyayahan na bumalik na sa loob ng bahay nila. At habang sila'y naglalakad, muli nitong pinaalala sa kanya na meron din silang mga personal na problema. Hindi maganda na pakialaman pa nila ang baryo dahil lamang sa kanyang mga nasaksihan. Mariin din itong inilahad na yon ang bumabalanse sa mundo, kaya kung iisipin, labas na yon sa kanilang mga alalahanin. Dagdag pa ng tatay niya, pamilya lang nila ang kailangan nilang problemahin at wala ng iba, sapagkat hindi lahat ng pasanin ng mundo kinakailangan din nilang maramdaman ng bigat. Pagkarinig naman ni Bagui sa sinabi nito, kahit papaano nagising siya sa katotohanan. Hindi nagtagal, nang wala na silang mapag-uusapan, lahat ng kanyang mga alalahanin bigla na lamang nawala. At sa isang iglap, bumalik ang dati niyang pakiramdam. Walang kaproblema na para bang muling nanganak ang kainosentihan sa kamalayan niya. Dumaan ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang normal na gawain sa bahay. Habang silang mag-ama ay nangangaso ng baboy ramo, naging abala naman ang mga kapatid niya sa pag-aalaga ng mga hayop na nakakulong sa ilalim ng bahay nila. At kapag hapon naman, sinasaka ng mga ito ang mumunti nilang taniman upang masigurong lahat ng pananim ay malusog at hindi pinipeste ng kung ano-ano. Para sa kanila, ito lang ang mahalaga. Kaya kapag nilalapitan sila ng problema, agad nila itong nasusolusyonan. Ayon kay Bagwis, ilang beses na silang nilapitan ng mga taong nanghihingi ng tulong pero hindi yun pinauunlakan ng kanyang ama. Kahit marami silang pwedeng maitulong, inutusan sila nito na huwag maglalabas ng kahit na ano. Ganid na at masama sa paningin ng iba, basta ang nais ng tatay niya, maprotektahan ang mga interes nila. Dahil dito, hindi niya maiwasang magtampo. Pakiramdam niya kasi, napakasama ng pamilyang pinagmulan niya. Ngunit habang tumatagal, dito na rin niya naiintindihan ang kanyang ama.
Bukod sa umiiwas ito sa problema, ayaw din itong masangkot sa kung kani-kanino na merong malalim na ayaw sa ibang mga nilalang na wala silang ideya. Yon ang rason kung bakit napakahirap nitong magbigay ng tulong. Akala niya yun lang talaga ang pangunahing dahilan ng kanyang ama. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, meron pang mga katotohanang malapit ng mabunyag. At nagsimula ito ilang buwan bago sumapit ang kapistahan ng mga kaluluwa. Kasalukuyan sila noong abala sa pangunguha ng baboy ramo sa paanan ng bundok, kaya halos hindi na nila mapansin ang bilis ng takbo ng panahon. Ngunit pagdating ng isang hapon, habang naglalakad sila papauwi sa bahay nila, meron silang nakasabayan ng tatay niya na 2 grupo ng mga mamumundok. Hindi lang purong kalalakihan ng mga ito, dahil meron din itong mangilang-ilang matatandang babae. Kaya naman ang masipat niya ito, alam niya na hindi yun pangkat ng mga mangangaso, bagkus ay mga magkakamag-anak ito na maaaring nakatira sa unahang bahagi ng bundok. Mula sa paanan, nakasabayan nila ang mga ito hanggang sa makarating sila sa kanilang tahanan. Ngunit nang akmang papasok na sila sa loob ng bahay, bigla siya noong natigilan ng tawagin ng isa sa mga ito, ang kanyang ama. Hindi niya mawari pero yung pamamaraan ng pagtawag ng lalaking yon, parang matagal na nitong kakilala ang tatay niya. Dala ng kuryosidad, nagmamadali naman silang bumalik, pero di pa man siya nakakalapit, pinigilan na siya nito. Kung kaya't naiwan siyang nakadistansya sa dalawa, walang kaide-ideya sa mga pinag-uusapan nila. Maya-maya pa, matapos naman itong magkausap, tsaka pa lamang lumakad ang tatay niya papasok ng bahay. At nang marating na nila ang harapan ng pinto, agad nitong ibinaba ang daladala nilang mga hayop. Pagkatapos sinimulan na itong lagyan ng tatay niya ng asin bago iimbak sa mga banga. Nag-abiso rin yun sa kanya na kinabukasan, dadalhin nila ang mga ito sa baryo para ipagpalit kalakal. Nang mailahad na nito ang mga ibig nitong sabihin, umakto ito na parang walang nangyari. Nakakapagtaka man ang ganoong kilos ng tatay niya, hindi siya nagpasindak. At sa halip na palagpasin ang kanyang mga nasilayan, pinili niyang pagtuunan nito ng pansin. Kaya naman, di pa sila nagkakahiwalay, mariin na niyang inilahad ang tungkol sa bagay na yon. Dagdag pa niya na, hindi siya naniniwalang malapit itong kakilala ng tatay niya, gawa ng noon pa man di niya na ito nakikita. Matapos naman itong marinig ng tatay niya, bigla naman yung napahinto sa kasalukuyang ginagawa nito. Di rin yung kaagad nakasagot na para bang may mga bagay itong pilit na itinatago sa kanya. Magsalita ka, tay. Sinong mga taong yun? Alam mong hindi na ako bata, kaya humihingi ako ng maayos at tapat na kasagutan mula sa'yo. Kapag nasabi mo kung sino-sino ang mga taong yun, pangako tatahimik na ako. Wika niya. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman yung tumitig kasabay ng pagsagot nito ng, Gusto mong malaman kung sino ang mga taong yon? Maghintay ka, anak, dahil hindi ko lang sasabihin sa'yo. Bagkus ipapakita ko kung ano at kung sino ang mga taong tinutukoy mo. Pagkasambit nito ng mga kataga, nagmamadali naman yung umalis. Si Bagwis noon, naiwang nag-iisip sa labas, gawa ng maging siya man, hindi niya mawari kung ano ang ibig nitong iparating. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagsapit ng gabi, maaga pa siyang naghanda para sana magpahinga. Pero magbabandang 9:00, habang nasa kasarapan na siya ng tulog, bigla siya nitong sapilitang ginising. Pagbalik ng ulirat niya sa katawan, dali-dali siya nitong kinaladkad papalabas ng sala habang inaabisuhan na manahimik. Kaya naman nang marinig niya ang sinabi nito, di na siya pumalag pa. At paglabas nilang dalawa, walang pag-aatubili itong nag-abiso na kumuha ng sundang at sulo. Dagdag pa nito na pupunta sila ng baryo, alinsunod sa kanyang binitawang pangako. Hindi rin ito pumayag na umatras siya sa nais nitong mangyari,
na para bang nakakasiguro ito na yun lang ang paraan para siya ay maliwanagan. Ilang minuto pa ang lumipas. Mabilis na silang lumakad. Wala silang dalang kahit na ano, maliban sa mga sundang at sulo. Ayon kay Bagwis, na kahit hindi siya magsalita, di niya may pagkakaila ang takot na nararamdaman niya. Bukod kasi sa iyo ng unang beses na bumaba sila ng 10 oras, may mga napapansin din siyang mga nilalang noon na para bang nakabuntot sa kanila. Dahil dito, ramdam niya na parang bumagal ang kanyang mga paa. Pinipilit niya itong ihakbang pero habang tumatagal mas lalo lang itong bumibigat. Kalaunan, napansin niya na halos ilang metro na ang distansya ng tatay niya sa kanya. Hirap na hirap siyang humabol at ang mas nakakabahala, di niya yun matawag-tawag. Ilang beses man niya kasing subukang sumigaw, walang lumalabas na tinig sa kanyang bibig. Maya-maya pa, dito na rin unti-unting nandilim ang paningin niya hanggang sa maramdaman niya ang paghawak nito sa kanyang balikat. Pilitin mong lumakad. At kahit na anong mangyari, wag na wag kang lilingon. Nang marinig niya ang sinabi nito, dito na dahan-dahang nawala ang mga pagpaparamdam. Hindi nagtagal, ramdam niya na bumalik na rin sa dati ang lahat. Nawala na rin ang mga nilalang na umaaligid, kalakip ng pagbalik ng kanyang boses. Pagkatapos ng pangyayari, hindi na siya humiwalay sa tatay niya. Wala na rin siyang ginawa noon na kahit na ano, sa takot na baka muli na namang mangyari ang mga naranasan niya. Pagsilay naman nila sa entrada ng baryo, napalunok na lamang siya, gawa ng noong mga sandaling yon halos hindi siya makapaniwala sa mga nangyari sa kanya. Gayunpaman, abot langit pa rin ang pasasalamat niya sa tatay niya dahil kahit papaano nailigtas siya nito. Pagpasok nila sa loob, medyo madalang na lang ang mga taong nasa labas. Malalim na kasi ang gabi, kaya karamihan sa mga nakatira roon kasalukuyan ang nagpapahinga. Bale, ang nadatnan lang nila ay yung mga binatilyong nag-iinuman at nagkakasiyahan kasama ng kanilang mga kasintahan. Makailang beses din silang tinawag ng mga ito pero hindi nila yun pinansin ni pinakinggan. Basta ang ginawa nila, tuloy-tuloy lang sa paglalakad hanggang sa marating nila ang isang bahay na nakatayo malapit sa isang bakanting lote. Medyo liblib ang lugar na yon, sa kadahilan ng napapalibutan ito ng mga puno. Wala rin yung kailaw-ilaw sa labas, kaya literal na nangangapa talaga sila habang umuusad. Isa pa sa mga naging problema nila ay yung pag-utos ng tatay niya na patayin ang mga sulo na kanilang daladala. Hindi man niya maintindihan ang ibig nitong iparating, pinili niya na yon ay pagkatiwalaan. Hindi nagtagal. Nang marating na nila ang harapan ng pintuan ng bahay, may hinahon yun doong kumatok habang sinasabi ang kanilang mga pagkakakilanlan. Ayon kay Bagwis, wala naman noong nangyaring kakaiba, maliban na lamang nung bumukas ang pinto ng bahay. Pagsilay kasi nila sa lalaking nakatira roon, may narinig siyang angil ng isang mabangis na hayop. Di niya mawari kung saan ito nagtatago, pero ramdam niya na malapit lang ito sa kanila. Maya-maya pa, may nasipat siyang nanlilisik na mga mata na halos kakulay ng dugo. Kapansin-pansin din ng matatalas nitong mga pangil habang walang patid na umaagos sa bunganga ang napakalapot nitong laway. Ilang segundo ring nagpakita sa kanya ang nilalang bago yung tuluyang maglaho na parang bula. Matapos niya yung masilayan, tsaka pa lamang nagsalita ang taong nagmamay-ari ng bahay. Kagaya ng inaasahan, pinatuloy sila nito sa loob na para bang miyembro ng pamilya. Pag-upo naman nila sa upuang malapit sa hapagkainan, nadatnan nila ang mga anak nito na kasalukuyang naghahapunan. Tipikal ang kaganapan sa bahay na yon, pero nung tingnan niya kung ano ang kinakain ng mga ito, nakita niya na sariwang-sariwa pa ang dugong dumadaloy dito.
Pagpaling niya ng tingin sa kinaroroonan ng asawa ng lalaki, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang isang buong ulo ng tao ang kinakain nito. At kahit punong-puno pa yun ng buhok, tila bang hindi niya yun alintana. Walang kaabog-abog nitong ninangat-ngat ng babae hanggang sa makita na niya ang pinakabungo ng biktima. Ayon sa kanya, na ang pangyayaring yun ay isa sa mga nakakapangilabot na tagpo na nangyari sa buhay niya. Maging siya man noon, hindi maisip kung ano ang kanyang gagawin, buhat sa matinding pag-aalala para sa kanyang kaligtasan. Mabuti na lang nandun ang tatay niya, dahil kung nataong wala ito, paniguradong nawala na siya ng bait. Matapos naman niya yung makita, nagpatuloy ang pag-uusap ng dalawa. Habang tinatalakay ng tatay niya ang mga bagay-bagay, normal na normal ang pakikitungo nito sa nilalang. Wala ka raw mararamdamang takot at kaba, indikasyon na alam nito ang kanyang ginagawa. Nang marinig naman ng nilalang ang ibig nitong iparating, ora mismo tinawag nito ang mga taong nakasabayan nila sa paanan ng bundok. Paglabas naman ng mga ito sa mga silid na nakasarado, kapansin-pansin ng mga dugo nito sa damit. May mga hawak din yung karne na parabang naistorbo nila ito sa kung ano man ang ginagawa nito. Pagharap naman ito sa kanila, tahimik naman yung naghintay sa kanilang mga sasabihin. Akala niya magpapaliwanag lang ang mga ito, pero hindi pala. Dahil nung magsalita ang tatay niya, ipinakiusap nito sa mga nilalang na ipakita ang mga anyo nila. Nang marinig naman ng mga ito ang sinabi ng kanyang ama, agad naman yung lumakad papalabas habang umaangil. Pagsarado naman ito ng pinto, nagbigay babala ang lalaking may-ari ng bahay ukol sa mga posibleng mangyari. Mag-iingat kayo. Kapag nagpalit anyo ang mga demonyong yan, hindi yan basta-bastang nakakakilala. Idistansya mo ng maayos ang anak mo para hindi tayo magkaproblema. Ikaw naman, parang hindi mo pa ako kilala. Sige na, tapusin nyo na ang mga ginagawa ninyo. At kami naman makikipaglaro na muna sa mga bisita mo. Sagot naman dito ng tatay niya. Matapos siyang mag-usap, agad naman silang lumabas para makita ng personal ang pagpapalit anyo ng mga taong naunang lumabas. Pagdating nila sa bakuran, sumindi sila ng maliit na sulo nang sa gayoy may maaninag sila sa lugar. Nataon kasi nung walang buwan, kaya hindi maipagkakaila ang dilim ng paligid. Paglaganap naman ng liwanag sa kabuuan ng bakuran, dito nila nasilayan ang 7 kataong nakatayo sa kanilang harapan. Nakayuko ang mga ito, tapos hindi yun umiimik ni kumikilos. Ang mas nakakagulat pa, na habang nasa ganun silang sitwasyon, nagagawa nilang makapagdasal ng taimtim. Sabay-sabay din ang pagbibigkas ng mga ito, indikasyon na hindi yun ang unang pagkakataon na magkakasama nila itong ginawa. Matapos nitong makapagsambit ng mga buhay na salita, kumuha ito ng lupa sabay pahid nito sa kanilang mga muka. Paisa-isa na rin yung nag-alis ng kanilang mga kasuotan bago magpahid ng napakabahong langis. At nang magawa na ito ng mga nilalang, dito na yun biglang umatungal na parabang umiiyak. Umunat na rin ang kanilang mga katawan habang yung ilan sa kanila napalupasay na sa lupa. Kung ano-ano na ang ginagawa ng mga ito noong mga sandaling yon, hanggang sa tuluyan ng binalot ng katahimikan ng paligid. Hindi nagtagal, isa-isa na itong bumangon kasabay ng mabilis nitong pagpapalit anyo. At nang maisakatuparan na ito ng mga nilalang, doon pa lamang ito nakabalik sa kanilang mga ulirat. Pagsilay nito sa kanya, bigla naman yung ngumisi habang dahan-dahang ibinubuka ang mga pakpak nila. Nagsimula na rin yung umangil na parabang nakikipaglaro sa kanya. Siyempre, dahil sa wala naman siyang ideya sa mga nakikita niya, minabuti niyang manatili sa likod ng tatay niya.
Ilang minuto pa ang lumipas. Bumuka ang mga pakpak ng mga ito, kasabay ng mabilis nitong paglipad sa kalangitan. At sa loob lang ng ilang segundo, naglaho yun sa kanilang paningin. Matapos naman yung masilayan ng tatay niya, inutusan siya nito na bumalik na sa loob ng bahay. Pagdating nila ng sala, nadatnan nila ang may-ari na matyagang naghihintay. Tapos na rin kumain ang mga kamag-anak nito, kaya naman di na siya gaanong nailang. Hindi naglaon. Tumingin sa kanya ang lalaking yon, kasabay ng pagwika nito ng, "O, kumusta? Napatunayan mo na ba ang kasinungalingang sinasabi ng iyong ama?" "Alam mo itong tatay mo, matagal na naming kilala ito. Kaibigan na ng aming lahi, kaya ang paninirahan niyo sa paanan ng bundok ay hindi na bago sa amin. Pero alam mo ba, marami na kaming pinalayas at pinatay doon. Karamihan sa kanila mga pakialamero, naghihintay ng pagkakasala ng iba. Kaya yun, hindi na namin pinatagal sa mundo. Hanga rin ako sa ama mong ito. Isipin mo, lahat ng nakikita niyang kilos namin, hindi niya pinakikialaman. Literal na ang nangyayari lang sa inyong tahanan, ang kanyang binibigyan ng pansin. Hindi yan kamangmangan, iho, kundi yan ang tinatawag na pakikisama para mabuhay kayo ng payapa. Siguro naman, naunawaan mo na kung ano ang ibig kong sabihin." Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng dalawa, marami pa siyang nalamang mga bagay-bagay. Dito na rin niya napagtanto na kagaya ng pakikipagkaibigan nito sa mga demonyo, ay kaibigan din pala ito ng mga albularyo. Ngunit sa kabila ng ganoong estado, tiwala ang mga nilalang na wala yung kinikilingan. Alam na kasi nito kung anong klase ng tao ang tatay niya, kaya ni minsan hindi nila yon pinag-isipan na makisawsaw sa anumang uri ng sigalot. 2 oras pa ang lumipas. May mga narinig na naman silang kumpas ng pakpak sa labas. Ayon sa kausap ng tatay niya, dumating na ang mga inutusan nito. Kaya naman imbis na manatili sa loob ng sala, minabuti nila na salubungin ang mga ito sa labas ng bahay. Pagbukas ng nilalang ng pinto, dito bumungad sa kanila ang grupong nakita niyang nagpalit anyo kanina. May mga daladala itong katawan ng tao, mula sanggol hanggang sa mga kalalakihang nagbibinata pa lang. Karamihan din sa mga biktima nilang dala, pawang hindi na humihinga. Kaya naman sipat ito ni Bagwis, tanging takot at pag-aalala ang kanyang naramdaman. Hindi niya sukat maisip kung ano ang kanyang mararamdaman kung siya ang nasa sitwasyon ng mga ito. Halos mangiyak-ngiyak din siyang tumingin sa mga ito, gawa ng bilang tao, hindi niya maiwasang maawa. Ngunit dahil sa mga bagay na kanyang narinig, minabuti niyang magpakatatag upang hindi siya makagawa ng kahit na ano. Ayon kay Bagwis, noong mismong gabi, nakita niya kung papaano ito katayin ng mga demonyo. Bandang 3:00 na rin sila ng madaling araw nakauwi, kung saan inihatid pa sila ng may-ari ng bahay na yon. Kinabukasan pagising niya, muli na naman niyang naalala ang tungkol sa kanyang mga nasilayan. Sa sobrang brutal ng mga nakita niya, 1 buwan din siyang hindi nakakain ng karne. Palagi na rin siya noong tulala dahil sa tromang dulot ng mga pangyayari. Mabuti na lang, napaliwanagan siya ng maayos ng ama niya, kaya paunti-unti, bumalik na rin sa normal ang lahat. Kaya nung manumbalik na ang kanyang ulirat, sinikap niyang magpakalayo sa mga kaganapang may kaugnayan sa lihim na karunungan. At kagaya ng paniniwala ng tatay niya, pinili niyang huwag makialam sa mga problemang kinakaharap ng mga taong hindi naman nila kilala. Madalas din sila noong makipagtagpo sa mga albularyo, subalit kapag meron itong hinihinging tulong, hindi nila ito pinauunlakan. At sa halip na magbigay ng lunas, pinipili ng kanyang ama na magbigay ng mga sangkap na kukunin nila. Nakadepende na lamang sa kanila kung papaano nila ito pagsasama-samahin para makagawa ng isang mabisang langis.
At kapag lumalapit naman sa kanila ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, ganon din ang kanilang ginagawa. Nanatili silang nasa gitna ng kapangyarihan upang hindi sila malagay sa alanganing sitwasyon. Pabor naman yun sa magkabilang panig dahil alam nila kung ano ang rason ng kanilang pamilya. Ilang taon pa ang lumipas. Awa ng Diyos, naging mapayapa ang pamumuhay nila sa paanan ng bundok. Normal pa rin naman ang kaganapan, pero ayon kay Bagwis, na kapag bago ka sa kanilang tahanan, natitiyak niya na mawawalan ka ng bait. Alam niya kasi na hindi ito matatagalan ng mga tao, lalo na kapag mangmang sa lihim na karunungan. Kaya naman yung mga kadugo nilang walang kaalam-alam, hindi nila pinapabisita ng hapon o gabi. Wala rin silang pinapahintulutan dito na magpalipas ng gabi para makaiwas sa mga posibleng mangyari. Dahil dito, kung kaya't nanatili ang maganda nilang pakikitungo sa mga albularyo at mga aswang. Gayunpaman, aminado si Bagwis na sa kabila ng mabuting ugnayan, hindi sila nagpapakakampante. Kahit papaano kasi may mga pangontra din silang nakalagay sa bawat sulok ng bahay at palagi ring nakahasa ang kanilang mga armas bilang paghahanda sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Bagaman ayaw nilang gamitin ito, mas mainam na meron silang ganon. Alam kasi ng tatay niya na anumang oras pwedeng bumaliktad ang sitwasyon nila. Kaya naman hanggang sa pagtanda ni Bagwis at sa abot ng kanilang makakaya, pinili nilang panatilihin ang magandang ugnayan sa dalawang magkalabang puwersa. Dahil dito, kung kaya't kinilala rin sila ng mga ito bilang pamilyang nasa gitna ng panig ng dilim at liwanag.